ma'am! So, uwian na tayo. Nakauwi na tayo ng farm. Ay, ito na si Bating! Ito na, oh! Yes! Dahil, I bought some tomatoes! O, kasi mura lang daw yung kamatis. Ngayon. Oh, unya na. Unya na. Saan? Ha? Aw. So magantahan pa daw sila ulit ngayon. Another continuation of the celebration of the party. Birthday ni Jigjag. So, ngayon, meron ako ipapagawang sasawang kasi kay Bating. Kasi ang mura ng kamatis ngayon. So, abangin nyo na lang. Kung ano sawsawan ito. Ay, maganda tong offer ulit para sa mga customers sa canteen kasi masarap siyang sawsawan. No? Ang ganda ang clear ng tubig. Oo. Diba? Safe na safe yung tumawid. Ay! Ay! Natisod po ako. Agoy, akala ko may lumulutang kasi. Akala ko may naliligo. So, uwi na tayo sa farm. Hintayin natin si Bating pag-uwi niya. So, ito na ang hapot. Kaya nag-iinisan. Meron doon. Anong kaganapan? Ay, si Bimbo may mga bisita pa doon. Ay, Jepo, nag-iihaw. Continuation na siguro ito. Ay. Continuation, celebration. Tara, hindi talaga papakabog. Iba talaga. Pasabog. Jigjag pa ba? Yes, Jigjag pa ba? 18 ang major sponsor. So dito tayo sa mga Bex. Asa na? Ay! Yan na! Nako-continuation. Tauri talaga. Ay! Fresh yung hair mo ngayon. Nakaligo ka. Oo. Ayan. Naka-plancha. Ha? Plancha with ligo. Oo. Nakakadiri din naman kasi yung pinlansya mo. Kasi yung malaki ng conditioner. Diba? Favorite mo talaga, orange. Favorite niya po talaga yung mom. Value sentimental. Ano? Value sentimental? Sentimental value. So ako yung una. Mas nauunawaan nila yun. Di ba mga moms, mas nauunawaan niya yung value sentimental. Sila Brenda naliligo at saka si si Madam Britney. Grabe, oy. Asan na yung, anong gagamitin bang accessories? Ako yung hiyarin talaga ako sa iyo. Kasi siya. Oh, di ba? Yung hiyarin kasi talaga ako sa iyo. Kailan tsaka ka pupunta. Bukas ng event. Ngayon mo ko paghahanapin. Busy. Mas. Oo, ako nga lang. Ibusin. Salang, pinagastusan. Okay na ba daw ganun? Tiwas ang kanta si Baxi. Ayan na, tigil na raw natin tong vlog. So tuloy pa rin ang birthday party celebration ni Jigjag ulit. So ito na yung ihaw-ihaw party. Ano yung mo na isda? Fish? Wow, kalami ba eh. Siyempre meron tayo. Napapansit mo tayo kasi. At saka salad. Ha? Nag-birthday. Pansit? Para dagdag na. Taray. Iba talaga pag jigjag. O pag jigjag, mahina ng 50 mil na sa handaan. Yan, it's swimming time. Baka ngali ka na. Hindi ka niya. O sa'yo? G4? Yung, Bigay si G4 sa'yo ng ano? alin? Kala ko pinigay mo. Ayun, magdala. Dala, ayun na lang yata sa'yo. Yeah, maliligot. Ay, putang ina mo. Ay, diba? Siyempre, andyan ka na naman. Siyempre, dapat di tayo against the light. Ang laki-laki mo, Carla. Kamusta na yung negosyo mo? May bago ka raw dumating na supply. 3 days live sili ako, 789. Bago ka pumunta ng Japan. Kaya maubos. Wala pa ka confirmation. Sa 15 pa malalaman. 789 yung dating ng bagong supplies mo. Sabi niyo yung mga item ko din siya. May items ka na bago? Marami. Bagong gawa. Yung item. 789, 3 days Christmas sale. Sa tawa ka, sinabi kong item.
Bags. Mga item. Sa mga item mong iniisip 3 mo. days bag. Bag. Sabi ko bag. Marami ka? Kailan tayo ulit magpunta kay Sisi Maymay? Wala kami shopping si Sisi. Tsaka papunta na siya ng... Kaya nga eh. Kaya nga ma-dispose na lahat mag-hang. Kaya nga sabi ni Sisi Maymay pagdating. Dispose na niya lahat ng So it's swimming time. Ay! Kaya pala ito iniwan kasi magsiswimming ako busy. Kaya ko pala iniwan. Kilala kita, alam ko address mo. Ha? Liligo na tayo. Kasi hindi pa tayo naliligo! So I wanna swim. Dito sa malamig kasi doon, ano na doon, puro na ihi. So dito, ayan, lamig kaya. Ah! Lamig! So nalaglag yung food na. Party tuloy. Ah! Oh. William! William! Yes. Oh. Ito pa rin ang party. For the 37th birthday of TikTok. Diet ka. Hindi ka nakakakain na ngayon. Hello, dalawa nga ubos ko. Dalawang... Dalawang saging. Gusto na yung luto ba? Ba! Ano na lang sila katag. Mbo! Kami ni katag. Gamay mong good. Sabsab ba? Mbo! Go. So ngayon, nandito na tayo sa... Why? Dahil dyan! Hello! Isa prank. Tingnan mo lang muna. Congrats, ma. Tinubos mo? Mo. Tingnan mo muna. Ano to? Yan ay! Palaka. Kaso meron ka na kasing ikaw. Ano? Ayan, cute. So mamili ka. Pera o Okay na ako dito. gold. Okay na ako dito. Pag-sure ba? Lagi! Sa ito? Oo, sa akin galing. Thank you. Birthday gift ko sa'yo. Hello, salamat. That is worth 7,1. 10 na siya ay mga... Ito ba? 9,000 na siya pero nabili ko lang siya Baka mamaya hulugan to ha. Yun na nga. 9,000 yun siya pero So, nabili. ano to? Kailangan mabutasan ako. Kailangan butasan or piliin mo pera kasi Hindi, meron okay ka ako ng dito. butas. Kasi ano to, next month mataas na ulit. Oh, to. mataas. Actually, ang price yan is 9,1. Nabili ko lang siya ng 7,3. Ito to. Oo, galing yan kay. Pag nahulaan mo, ibig sabihin sa'yo na yan. Pag di mo nahulaan, akin na. Si Ate Irma. Sino? Kanino? Nasa ibang bansa. Ate siya. Ate cute na. Oo. Oh, kami na kasi magkausap. Sa birthday niya sa'yo. Ay, thank you! Kain na ba ka ng jig-jag? Thank you! Wala, ang cute oh, ribbon. Kaya nga. Totoo ba? Okay yan. So yun na yan lagi. So, kailangan... Actually, nagpadala siya ng 25,000. Pati Magkasa kay mo. tatlo ni Jigjag. Sabi ko, i-gold ko na lang kaysa i-cash. Totoo. Oh, kaya gold na lang para at least kung Kasi kailangan mo mauubos to pera. kaagad eh. Basta wag nasanla mo sa akin ha. Huwag na No. sa iba. Hindi, tutubusin ko yun. Kasi si mama yun eh. Kaya nga. Isa lang ako So kasi ayan kay, yung kay Beshi. Thank you, Ate Cute! Uy, get well soon. Ano siya? Alam mo na ba? Mataas yung kolesterol. Oo. So, get well Kaya nga soon. kahapon pa dapat na sa birthday ni Jigjag. Eh, kaso galing siya sa ospital. So ayan po ang sa kanya. Thank you so much! Hello! Tapos ang nagbigay din pala sa kanya niyan is si Sir Frank. Umasa pa naman ako. Nakaulo ka! Ano kita William? Closing na ako ng vlog. Akala ko pa. Talaga yan. Ha? Eme! Sa'yo talaga yan? Eme mo. Sa'yo na. Thank you Sir Frank. Talaga yan? Sure ba? Oh. Jigjag. Jigjag ka dito. Ay! Matatignan ako yung sasal. Thank you, Ate Cute! Ano ba yung sabi ko? Magko-closing na ako ng ano? Magko-closing na ako ng spill. So, ayan mga moms. Diba? Pa-surprise pa tayo talaga. So, later, papabutas na tayo para hindi siya mawala. Para ma-secure na natin siya. Pero kasi yung problema ko, parang nangangamoy yung ano ko.
Yung tenga ko ba, ito yung pinagbubutasan. So dapat tanggalin mo yan, tanggalin mo tapos lagyan mo alcohol. Yung nga ginagawa ko lagi. Anyway. Thank you so much, Ate Cute. Thank you, te, kay Brenda. Oh wait, sa prank to, biglang gawin. Balak. Saan lang ko na kaya agad to? Yun nga sinabi ko kanina, di ba? Ah, ito yun. Sinabi ni Kuya Argel, in the surprise. Ah, okay. Thank you so much. Later, kakabit ko na siya. Music.